magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat nandito po kayo, hindi aksidente na kayo po'y nakarating. Hindi po aksidente. Ito po ay nakatala sa kasaysayan ng Diyos. Sinusulat po yan. Meron tayong talaan. We have the book of life. It's every one of us. God has a diary. Ganun tayo kamukha. Kaya pagpalain po yung lahat, Bibidas. Hayaan nyo lang na kayo po ay at home. Okay. Tayo po ay magkakapatid sa Diyos. My preaching this morning is entitled Peace on Earth. Peace on Earth. Lagi po natin yan naririnig. Kapayapaan sa lupa. Titingnan nga natin kung ano ibig sabihin ng kapayapaan sa lupa. At bibigyan muli tayo ng Diyos ng panibagong sigla at karunungan na nanggagaling sa Kanya kung ano ba itong kapayapaan na hinahanap ng Diyos. Kaya sabi niya kanina, mga kapatid, luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan. Glory to God in the highest. Sinabing glory to God in the highest, kaluwalhatian sa Diyos sa kataas-taasan. At sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan ng Diyos. Tingnan po natin kung sino kinalulugdan ng Diyos. Ang kinalulugdan ng Diyos, yun ang may kapayapaan. Pero sa mundo ito, wala kang makikita tunay na kapayapaan. Kasi po, sinumpa ang mundo ito, nagkasala ang tao. Kaya kahit anong gawin mong pistos, kahit anong kapayapaan, ang tunay na kapayapaan, yung mga kinalulugdan ng Diyos. Doon lang magkakaroon ng kapayapaan sa tao. Pero sa earth, and everybody say amen. Alam niya na ibig kong sabihin. Katiting pa lang yan. Bakit sinabi ng Lord na, tingnan po natin in the book of Matthew chapter 10 verse 34. Do not think that I came to bring peace on earth. I did not come to bring peace, but a sword. Tingnan niyo mga kapatid. Ang Diyos mismo si Jesus Christ. Ang dala niyo taba, hindi kapayapaan. Nagigilban yung iba, no? Bakit nagkaganon? Ang salita ba ng Diyos ay pinag-aaway-aaway? Hindi, harmonious po yan. Basta may katalinuhan ka sa Diyos. Hindi po nagkokontrahan po yan. Harmony. Ang ibig pong sabihin, pag sinabing sword ng ating Panginoon, Word of God po yun. Sword. Okay, tingnan po natin. Do not think that I came to bring peace on earth. I did not come to bring peace but sword. Alam niyo po, kung itutuloy mo sa 35, meron ba yung 35 niya? Wala. Okay, tutuloy ko na lang. Ang bawat magulang niya, ang bawat tatay, at yung anak, magkakakontrahan sa isang sampayan. Okay, yun yung pinaka-context po. Ang ina, ang daughter, mayroon silang sword, magkakaroon sila ng kontrahan. Okay, sa sambahayan yan. Family, ang tinutukoy dyan, biyanan, ano yung biyanan, palae, na babae, ganoon din sa lalaki. Pag pinasa nyo yan, 10:34, 35, and 36. Ang tinutukoy dyan, pamilya, sambahayan. So, ibig pong sabihin, bakit nagkaganon? Sunod. Ano ba yung sword na tinutukoy dyan? Hindi po Ephesians. Ito po yung sandata ng mga mananampalataya. Kaya ang sword na tinutukoy ni Jesus Christ yan, hindi yung taba na kayo ay mag-iitakan sa loob ng bahay. Hindi po. Ang ibig niya sabihin, dati po kung nung wala pa si Kristo, hindi pa siya dumarating na sa kautusan po, may kanya-kanyang panukala, may kanya-kanyang kaisipan, may kanya-kanya kayo, wala kayong unity. Kung sino magaling, kung sino matapang, kung sino mag-ari,
ganyan sa pamilya. May inggitan. May anuhan. Di ba sa pamilya po, meron? Merong black sheep, merong white sheep. Tama? May mas favor si tatay, may mas favor si nanay. Agree? Parang hindi kayo agree. Eh sabi ng Lord, pumunta ako rito. Akala nyo, nagdala ko ng kapayapaan, pero nakakala ko, sword. Sword of the Spirit, which is the Word of God. Bakit? Inuunang panahon, tradisyon, ugali, ang kultura, wala pa silang Word of God. Kaya ngayon, sa pamilya ngayon, ay, may Word of God na. May Word of God na. May kanya-kanya na tayong ano. Kaya yung iba, pag hindi ka nag-ingat at wala kang pagkikisa, abay, mapupunta sa ibang fellowship yung iba. Mapupunta sa ibang fellowship yung iba. Mapupunta sa traditional. Kaya ang ibig pong sabihin, nagkakaroon sila ng bahagi. May kanya-kanya silang konsepto. Kaya tuloy, yung pagmamahala ng pamilya nawawala. Nakakita na kayo ng isang pamilya, pero iba-ibang fellowship. Marami, di ba? Pag nagdebatihan na yan, kahit na nag-reunion kayo, pag napikon yung isa, tatayo na lang. Hindi po kublo. Tingnan natin. 12:51. Do you suppose that I came to give peace on earth? I tell you, not at all, but rather division. Ang isang bahay, 5 sambayanan, tatay, nanay, anak, daughter, 5 laban sa 3, at 3 laban sa 5. Nangyayari ba sa panahon natin? Eh, nagtataka kayo, no? Hindi kayo magkakanawan kahit na magkakatuko kayo. Pero huwag kang mag-alala. Sabi naman siya Katali, huwag kang mag-alala. Kasi yun yung talakayan natin. Peace on earth. Goodwill to men. Palapakan natin ang ating pamilya. Ngayon, magkakaunawaan na po tayo. Dumating si Kristo, dala niyang tabak para sa ating pamilya. Para maging maayos ang ating pamilya. Para yung Pasko po natin, at yung sinisilibrate natin, yun yung tunay na kapayapaan, na makakaptang ng buong sangkatauhan. Kasi kinalugtan ka ng Diyos. Kasi pinili ka ng Diyos. Kasi mananampalataya ka kay Kristo. Kaya meron kang kapayapaan. Pero yung lupa, yung mga government, ay hindi. Pansamantala. O tingnan mo yung mga cross talks kahit na ibang bansa. Nation against nation. Kingdoms against kingdom. Diba? Magkakakontrahan. Opposition. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung sino presidente sa Amerika. Sino na ba presidente sa Amerika ngayon? Ha? Oo. Diba? Dati ang presidente ng pag-eleksyon, on the same day, ilang days bago na-proclaim. Hindi pa sigurado, habulan pa. See? Kingdoms against kingdom. Ay, may nagkakontrahan ko. Kaya, kung kapayapaan sa mundo ito, wala kang makikita. Ang tunay na kapayapaan ay nasa kay Kristo. O, pag ikaw ay mananampalataya, makakamtan mo yung tunay na kapayapaan. Pero yung kapayapaan, habang nabubuhay ka rito, wala. Sa pamilya mismo sa gobyerno mismo Kung kayo ay nag-opisina, sa opisina mismo Hindi kayo nakakaintindihan Oo. Di ba pagalingan? Di ba may oposisyon lagi? Kailan ba walang oposisyon? Habang ang mundo na ito ay hindi napapalitan sa dating kalagayan at ibabalik, walang kapayapaan. Kasi sinumpa yung lupa. Kaya may pestilence. Mayroong salot, may storm, may mga floods, may mga sakit, may mga tagkutob, may mga digmaan. Kasi walang kapayapaan sa mundo. Sinabi ni Kristo. The book of John chapter 16 verse 33. In this world, there is tribulation. Sa mundo ito, may kapigatian. Pero lakasan niyo ang inyong loob, mga mananampalataya yon. Kasi, napagtagumpayan ko na yung gawa ng sanlibutan, kayo ay may kapayapaan.
Yun yung tunay na kapayapaan. Kaya sabi niya sa book of John, chapter 16, kung hindi ako nagkakamali. I 14:27, I give you my own peace. It is not the word that give. The peace of God. Kaya pagkasama mo si Kristo, kahit na nagkakagulo na sa kapitbahay mo, nagtatagisan na sila ng mga yung mga nagpapatuhan na yung mga riot dyan. Ikaw payapaan ka, secure ka kasama mo si Lord. Ay kahit na wala lang ayuda, nagkapuhol-puhol ng mga trapiko dahil sa ayuda, dahil nagagawan na, secure ka, payapaan ka Amen? Kasi sa mundong ito, may kaguluhan. Ay tinutukoy na kapayapaan dyan, yung personal relationship ng mananampalataya sa Lord. Hindi yung mundo na to na may kapayapaan, ikaw mismo. Sabi mo sa katabi, payapa ka na. Ayan, kaya huwag ka na kayo mag-alala. Meron kayong noche buena. Yung iba, nag-alala na. O, di ba? Kasi pagkasama mo si Kristo, mayroong gagamitin at mayroong gagamitin ng Lord para makaroon ng noche buena. Kasi yun ang tisa ng lahat ng tao, masaya ang pamilya. Pero makakaraos na. Ganun kabuti ang Diyos. Paasahan mo lang siya. Isa nagkakatok sa'yo. Oo. Yung iba nag-alala na Saan kaya ko kukuha? Saan kaya ko mangungutang? Huwag ka na mangutang, manampalataya ka na lang. Diba? Inawit natin kanina. Ikaw ang tunay ng Diyos. Diba? Tunay yung Diyos natin. Hindi siya fake. Pag fake ang Diyos mo, ay wala ka talagang kapayapaan. Pero pag tunay, ay, kikita yan, nakabanahag sa mukha. Tingnan mo yung mukha ng katabi mo kung payapa. O, di ba? Puro naman tayo payapa. Di ba dami nararamdaman ng tao ngayon? Oo. Walang accepted. Sino ba wala nararamdaman dito kahit na bata ka? Lahat tayo, meron. Pero yung kakaibang nararamdaman mo, ay kailangan hanapin mo na yung totoong Diyos. Para kung ka nakapangyarihan para lumabang ka. Di ba na lang kung ayaw mo nang lumaban? Walang magagawa ang Diyos doon. Pero pag lumalabang ka, siyempre matutuwa ang Diyos sa'yo. Lumalaban pa. Lumalaban pa. Stage 4 na, lumalaban pa. Ay, wala nang stage 6. Lumalaban pa. Bumahay ka talaga ng Lord Amen? May posible ba sa Diyos? Is there anything too hard from the Lord? He created everything. He created your organs. Kaya niyang palitan yung puso mo. Pati yung pag-iisip natin nga, kaya niyang palitan Hindi mo kapayapaan ang dala-dala niya. Goodwill to all men to men. Kaya ngayon, ang nais ng Lord, wala ng division. Kasi meron ka ng Word of God. Meron ka ng kapayapaan mismo na ibigay sa iyo. Kaya, mantindihan natin na pumunta rito, Lord, nagdala ko ng sword. Ang ibig sabihin kagad, talagang pagpapatay, katayin tayo ng Diyos. Gano'n ba yun? Hindi. Dinala niya yung Word of God para maging matalino tayo. Para maramdaman natin yung pagmamahalan natin kahit na nagkabagahagi tayo. Ito malino yung isa. Napunta sa ibang fellowship. Napunta sa ibang fellowship. Napunta sa ibang fellowship. Iba-ibang pananaw yan. Amen? Isang Diyos ang pinag-uusapan, pero magkaiba-ibang konsepto. Pero pag nasa tunay ka na Diyos, hintihan mo na sila. Hindi lang. Sige, maganda na kayo. Sige. Marami kayo? Ay, sige, marami. Marami mapapahamon. Kunti lang kayo. Ay, kunti lang maliligtas Hindi ako nagsabi nun. Si Jesus Christ. Kala nung iba, itinaas mo lang yung pangalan mo. Na-revive ka lang at naramdaman mo yung presensya ng Lord. Ang Diyos, tatandaan niyo po, kahit na ano pagsamba mo, pag yung pananampalataya mo ay sa Diyos, mararamdaman mo, nagagaan ang buhay. Ganun kasi ang Diyos Nilalay niya tayong lahat Wala nagturo sa Kanya kung paano sumambay. Sumamba siya doon sa manunggay. Kakaiba yung kulay ng manunggay, kulay pula. Walang magagawa ang Diyos, kundi yun ang pananampalataya niya Kaya gagaan ang buhay niya.
Amen? Oh, kasi ang Diyos natin, grabe ang pag-ibig niya sa sangkatauhan. Nakikinabang ang araw, ang ulan, ang natural resources, ang lahat na nilalang ng Diyos. Nakikinabang. Kahit na masama yan, kahit na operate, kahit na mamatay tao yan, kahit na corruptor siya, makikinabang sa hangin, sa oxygen. Ganun niya tayo kamahal. Pero, pagdating sa redemption, sa pagtubos, sa salita ng Diyos, mamimili ka na. Dahil mayroong accountability. Meron tayong tinatawag na paghatol. Kaya lahat ng ating ginagawa, alam natin. Kaya kung napahamak ang tao, hindi dahil sa Diyos, dahil sa Kanya. Dahil nais ng Diyos na maligtas ang sangkatauhan, kaya nga bumaba siya. Kaya inalay niya yung kanyang buhay para maligtas ang lahat. Kaya lang ayaw ng tao na maligtas. Bakit? Nirelease niya na sa salita ng Diyos eh. Mag-Bible study ka, tingnan mo. Sa una, dami pupunta. Unti-unti, dami na umuusig. Bakit? Napapurify eh. Naiiwan yung mga jewels. Naiiwan yung mga tunay. Kaya sabi ng Lord, magkinang kayo, you are the light of this world. Pag sinabing light, nag-iilaw ka. Kahit na pandemya, nag-iilaw ka pa rin. Kahit na wala ng fellowship, mag-iilaw pa rin tayo. Kahit na wala na tayong maibigay, mag-iilaw pa rin tayo. Yung iba, wala na maibigay, hindi na rin pumunta. Hindi ganun. Mag-ilaw ka pa rin. Lord, bahala ka. Basta masaya ako, masaya ang pamilya ko, masaya yung nararamdaman ko, pasayahin ko yung fiancé mo, yung sweetheart mo. Wari, nanapan ka ni Mrs., wala-wala ka, pasayahin mo siya. Pag-pray mo. Meron ako napanood sa Facebook. Sa Facebook, meron. Kasi bihira lang ako na gano'n. Sabi niya, anong masakit sa'yo? Dito ako dati. Ang gano'n. Ang dami ka namang sakit. At tinapala niya, dami. Nawawala, pagkabayang kuleblo. Sabi ang masakit sa'yo, ano, puno na yung pera yung kanya ka. Ano ka nakano tayo? Nakakatawa rin, ano? Minsan kaya seryoso ako sa buhay. Ako pagka-bindi na. Natatawa ko minsan, meron kang budget eh. May magandang gano'n. Yung reality ito. Pera lang pala yun. Hindi gano'n, nagtunad ng kapayapaan, walang pera. Walang pagtapal o ano. Masaya kayo. Amen? Andun yun. Sa mundong ito, gano'n. Pero sa Lord, ay hindi gano'n. Mayroon o wala, I love you. Diba? Diba? Eh pag wala, pag mayroon, I love you. I love you. Happy. Hallelujah, please na. Pero pagkasalat na, nung love. Kita ako sa iyo. Kasi ang asin yung aking mga pagkain yun. Sa totoo na sa realidad, kahit pa nakita ng Lord na yung masaya yung puso natin, kalooban natin, kahit ano iyahin mo pa sa saratin natin. Kahit na sobra-sobra ka naman, minsan nakahanap ka ng magandang lasa. Parang hindi mo nalalasa. Ang ibig sabihin, hinanapan ka ng Diyos. Amen? Palapagan natin ang ating Diyos. Hallelujah! Okay? Okay? Dire-diretso. Sige pa. Okay. Verse 8 na tayo. Now there were in the same country shepherds living out in the fields, keeping watch over their flock by night. Alam niyo, ang mga anak ng Diyos sa mga Hudyo po, karangalan, ang pagpupunta ka sa bansa nila, mayayaman po ang mga shepherds. Ang mga pastor, mayayaman. Pastor po yan, ang tawag yan sa mga tupa. Tupa na titira. Kasi ang tupa, ano yan, yung kinakain, talagang magpuproduce. At saka yung skin nila, maraming gamit. Kung baga sa buko rito, lahat may gamit. Mula dun sa lips, walis ting-ting. Di ba? Pag yung mga has niya, nagagamit lahat hanggang sa mga balat niya. Ganon din yung tupa. Kaya, ang ano dun, ang kanilang mga anak buhay, halos ganyan. Okay? Kaya, ang simple niya lang yung buhay nila, siyempre,
collar job ka, siyempre sa office ka. Blue collar job, ayun sa office. O white collar job. O yung red collar job, ano yun? Diba? Iba-ibang... ano, pag farmer ka, anong klase ng job mo? Oh, diba? So, ibig sabihin mga kapatid, sa kanila, hindi dun sa ano. Kaya simple lang ang buhay po nila. Nasasabi ko po kasi kahit na paano, nakapunta po kanila. Amen? Kaya alam ko po. Pag alas 5 na, kahit na bibili ka ng ginto sa kanila, sarana nila yun. Kasi simple lang yung buhay nila eh. Yung mga malaga, pag 5 o'clock na, pag sabat na, wala na yan. Kasi hindi sila nauumaling sa mga bagay sa mundo ito. Hindi sila nababalisa. Kaya Gentiles ang nababalisa eh. Pero sa mga anak ng Diyos, hindi. Bakit shepherd doon siya nagpagkita? Ha? Gabi, sila po ay nagpapantay. Ano ibig sabihin nun? Huwag kayong matakot. I bring you good news, good tidings of great joy, which will be to all people. Anong dala-dala ng news? Glad tidings. Good news. Ano yung good news? Great joy. Great joy. Kahit na walang-wala ka, great joy. Ipapadama sa iyo ng Lord na may pag-asa ka. Ipapadama ng Diyos na kahit na mahirap ang buhay, may kagalagan ka at may kapayapaan. Yun ang great joy. Yun ang peace on earth na dala-dala ng ating Panginoon. O yung ipapanganak. Kaya sabi doon sa 11, okay, meron pa ba? Forward. 50 na tayo. Kaya in-emphasize ko yung shepherd. Kasi 50 to 20 po yan. Yung shepherd kasi napakahalaga. Pag sinabing shepherd, pastor, tupa. Ngayon, mamaya, ang shepherd, ang pastor ngayon sa atin, yung mga tao na. Ang tupa ngayon, inihatulad sa mga mananampalataya. Kaya in-emphasize ko yung shepherds po yan para makita nyo yung literal na shepherd kung anong ginagawa nila. Kasi, ang shepherd po sa kanila kay pastor. Wari, meron sila 1,000 tupa o 100. Susundan nila yung pinaka-amo nila. Kaya yung iba naliligaw, nawawala kasi walang tutulong sa kanila eh. Kasi malalagay katawan po yan. Pag bumagsak po yan, hirap na po siya pumangon. O kaya, meron silang leader doon, yung isang, wari, nabubuno. Susundan na tatlo pa yun. O dito tayo, nandito yung maraming grass, maraming namon, o nandito yung maraming tubig. Sunod-sunod lang yung tupa. At tinatulad po tayo ng Diyos sa tupa. Amen? Kailangan sunod lang tayo na sunod doon sa pastor. Tingnan nyo, take note. Sa Bible ministry, pastor. Pastor, ito yung tupa. Pastor, shepherd. Nagkaiba yung pastor sa shepherd. Pastor, ang tawag yun yung literal na tupa na hayop. Kaya may flocks, may kawan. And everybody say amen. Kaya sabi ron, may ginawa sila eh. Yung mga shepherd eh. Umalis sila, umayo eh. Bakit? May magandang balita eh. Magdadala ng great joy. Yung mga literal yun. O ngayon, ano pa? Tapusin natin ito. 17, now when they had seen him, they made widely known that saying which was told them concerning the child. O pumunta sila eh. Pang-apat na shepherd na yan. Sila mismo yun. May ginawa sila eh. Kaya ikaw, may gagawin tayo mamaya. O bukod sa 16, sige. O may gagawin tayo sa 2021. Yung hindi natin nagawa ngayong 2020. O binigyan tayo ng chance para. Kaya, ano na tayo? Keep going up. Mama! Aim ha! Dapat 2021 tayo. Ay, ganun po tayo. Diba? Yung iba, 2020 pa lang. Low high, medium high, wala na. Discouraged na eh. Bakit? Ala na eh. Anong ala na?
habang buhay ka, meron pa. Sabi mo siya katabi, habang buhay tayo meron. Kasi kasama natin ang Diyos. Pag hindi mo kasama ang Diyos, mahirapan ka. Amen? Hindi natin kasama eh. Pag kasama pa ang Diyos, ay titiyakin ko po sa inyo kahit napapahalo eh. Pwede ka gumitin ng totoo, hindi plastic. Amen? Ang ilang shepherd na yan, pangatlo. Meron siya. They were marbled, they were haired, marbled to those things which told them by the shepherd. Kasi humayo sila eh. Nagpakita sa amin ng langit. Ang sa ito, palatandaan, pinanganak sa Mengel. Yung magtutubos ng sangkatawan para magkaroon ng great joy. 19 to 20. Meron? Wala na 20? May 20 dyan. At sila'y bumalik. May 20. Nakalimutan yung pinaka-highlight. Ganun talaga. 20. Then the shepherds, yung the word shepherds, pang-apat po yan. Pangatlo po yan sa verse 18. May ginawa sila eh. Verse 20, then the shepherds returned, glorifying and praising God for all the things that they had heard and seen as it was told them. Bumalik sila eh. Saan sila bumalik? Siyempre ito sa hanap buhay nila. Kaya pag ikaw ay tinawag ng Lord, huwag kang magreserba, ay, bakit hindi na ako maghanap buhay, busy na ako, hindi ko na Diba? Ngayon, ang sabi nila, then the shepherds return. Pumunta po sila sa kanilang dating ginagawa, glorifying God. Ibig sabihin, nandun na yung pag-ano nila ng ating Panginoon. Sa labas. Tapos na. Then the shepherd returned, glorifying and praising God for all the things that he had heard and seen. Ano ibig sabihin po nun? Natuto eh. Natuto. Ano yung natutunan ng mga yung mga shepherd, yung mga pastor? Yung himala, nakita nila. Naramdaman nila ng Diyos. Pero kung nag-worship ang maraming anghel, hindi naman sila nakakita, wala naman nangyari na gano'n eh. Doon lang. Kaya nung pagbalik nila sa kabuhayan nila, they glorify God. Kilala na nila ang Diyos nila. Kaya payapa po. Ganon din po tayo. Now, alapagan natin ang ating Panginoon. Okay. John chapter 10 verse 11. What are the characteristics of a shepherd? Ito na yung hindi na pastor yung bumaba na shepherd. Hindi lang po siya tupa na pastor, kundi pastor. Sino yan? John chapter 10 verse 11. I am the good shepherd. The good shepherd gives his life for the sheep. Ang tinutukoy po niya si Jesus Christ. Iisa lang ang good, ang Diyos. Lahat tayo ay nagkasama. Kaya siya bumaba para ipakilala niya yung tunay na mabuting pastor. Pastor, siya yun. Ibinigay niya yung kanyang buhay. Tao na po ito. Hindi na yung tupa na titiran. Hindi na. Amen? Hindi na yung hayop na tupa, siya na mismo. Ibinigay niya yung kanyang buhay. You know why? Because He is the good shepherd. Number 2. Hebrews 13:20. Great shepherd. Kanina, good shepherd. There is only one good that is God. Nagiging good tayo dahil sa pananampalataya natin kay Kristo. Because He was the good or He is the good shepherd. Kaya nagiging good tayo. Number 2. He was the great shepherd. Then, 13:20 ng Hebrew. Now may the God of peace, who brought up our Lord Jesus from the dead, that great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting covenant. Pertaining to the Lord, sa yung kanyang kamatayan. Everlasting covenant.
Walang hanggang tipan dahil yung kanyang dugo. Kaya tinawag siya Great Shepherd. Ibinigay niya yung buhay niya kanina because He was the good shepherd. Binigay yung nabubo sa kanya na dugo because He was the great shepherd. Ganon yung ating sinasambang Panginoon. Number 3. Chief shepherd. Hindi lang po siya good. Hindi lang po siya great. Siya ay chief shepherd. And when the chief shepherd appears, you will receive the crown of glory that does not fade away. Ano yung pagbabalik niya pag nakasunod ka? Kasi everlasting covenant niya. Amen po? Gusto ng Lord yung pagkain natin ng salita ng Diyos, o tayo ginawin, kailangan maningas. Kasi nasa chief shepherd na po tayo. Di ba? Pag siya ako ay dumating, sabi niya, and when the chief shepherd appears, you will receive the crown of glory. Ano rin tatanggapin natin? Putong ng kalwalatian. Pero puputungan ka ng Lord, that does not fade away. Hindi po siya kumukupas. Kaya pag ikaw ay nagpatuloy sa pananampalataya, may nakahanda sa iyo ng crown of glory. Hindi kumukupas kapag ang nagbigay ng Diyos. Pero mo kukoronahan ka. Sino nang gusto may corona? Pag coronavirus. Yung crown dito, crown of glory, hindi coronavirus ha. Kaya pag mananampalataya ka, mga kapatid, talagang mag-alala ka sa pandemya nito. Palapakan natin ang Diyos. Ito ang pinakamatindi. 1 Peter 5:4. Ito ngayon, my old shepherd. Oh, the Lord is my shepherd. Siya na mismo nagpakilala sa atin para maramdaman po natin. Ha? Nasa mundong ito, pansamantala lang tayo, pero maramdaman na natin yung great joy. Maramdaman na natin yung peace. Maramdaman po natin yung pag-asa natin. Kahit na hindi pa dumarating ang Lord, meron ka ng kagalakan sa sambayan. Naunawaan mo na si tatay. Naunawaan mo na si nanay. Naunawaan mo na si brother and sisters. Sister-in-law, brother-in-law. Nagkakaroon na kayo, wala na kayo division. Mayroon na kayo pagkakaisa. Kasi may word of God na sa pamilya. Diba? Sarap. Diba? Sarap nun. Amen po? Kung unbeliever ka, okay lang. Pero pag mananampalataya ka, okay, mananagot ka sa Lord. Pero pag unbeliever ka, hindi wala kasing malay pa yun. Si Pablo po noon, hindi mananampalataya, he made havoc to the Church of God. He persecuted the Church of God. Talagang kinakalatkan niya, pinapatay niya, pinaparusahan niya yung mga mananampalataya. Pero nung nakakilala siya sa Lord, okay, diretso na po siya. Amen? Yung light, nagkulang sa kanya. Who art thou, Lord? Pero po, si Pablo mismo, sino ka ba, Panginoon? Dami naghanap ngayon na sino kaya tunay na Diyos? Kaya yung mga pamilya, sino ang Diyos nyo? Ano pa nanampalataya mo? Kaya magkakaroon sila ng division eh. O, kaya, malalaman mo yung tunay, ugali. Ugali. Yung tunay, yung may iwan yung ugali. Ang pinaka-bottom line sa pamilya, ugali. Andiyan pa ba kayo? Parang hindi kayo naniniwala. Oo. Galing mo mag-aral, pero ugali mo naman. Kailangan yung papag-aral natin, yun ang lalabas. Hindi naman tayo perfecto eh. Hindi naman. Kahit ako, ay mga anak ko. Pagkukulang ako ka na basura, siya rin. Pero hindi. Lahat naman tayo pagkukulang sa isa't isa. Pero pag perfect sa atin, wala. Kaya wala. Nakita niyo ako, talagang parang kung ano dito. Pero pagka
napahintulutan na narinig nyo. Ay, ganun pala sumigaw si Bishop. O, diba? Tao lang tayo eh. Pag napahintulutan na nakita nyo, nagagalit ako. Siyempre, hindi yun ang expectation nyo sa akin. Hindi nyo alam, tao lang ako. Na minsan nasasaktan din. Na nagkakasakit din. Na nahihirapan din. Kasi minsan, ang expectation ng mga tao, talagang banal mo na, talagang tumutalay ka na sa lambre. Alam mo, hindi ka na natutokso. O, Husita. Sinabi ng Bible yun eh. This is the devil and the devil will flee from you. Satan is like a roaring lion, seeking for him. Di ba? Naghahanap siya ng sisilain. Okay na. Anytime, pwede tayong lumabas yung ating weakness. Pero hindi ibig sabihin na pag nagkamali ka, nagkasala ka. Hindi ganun po yun. Nagkamali ka lang eh. Nagkasala ka na. Ibig sabihin, nagkamali ka, wala eh, meron kang solving problem. Nagkamali ka, nag-review ka. Kasalanan kayo. Hindi. Ang kasalanan is ganito po. Kasalanan na ang alam mo na ginawa mo pa. Wari, may asawa ka na. Nagtubli ka ng asawa. O yun, kasalanan yun. Paano naman yung mag-boyfriend? Ikaw din yun kasi Kristiyano tayo. Para may kukontra. Wala ko pinapatamaan ha. Sinisigurado ko lang ha. Na wag niyong gawin dalawang puso niyo. Isa lang. Kasi isa lang yung Diyos natin. Kung tapat ka sa Kanya, tapat ka. Paano, Bishop, talagang siya nagtaksin. Ngayon lang kung mananampalataya. Paano na Diyos? Pare, meron na siya iba, meron ka na rin iba. Wala na tayo pakialam doon. Basta ituloy nyo kung ano yung kayo. Huwag nyo nang balikan pa yung dati. Hindi ka naman Diyos. Amen? Kung saan ka masaya ngayon, doon ka tinawag, doon ka. Hindi pa ba kayo? Paano yun, Bishop? Tinawag ako ng hold-upper. Ay, hindi ka naman. Ibig sabihin, huwag ka na mag-hold-up. Magbago ka na. Yun ang ibig sabihin nun. Hingin mo na pagsisisiyan, yumaman ka naman na eh. Si Lord, pag siningil ka, ubusin lahat yun, tapos papalitan ng panibago, hindi ka na mangultap. Ganun lang po, ibaguhin ng Lord. Ibang blessing ng Lord. Kaya nga sabi ng Bible eh, dati kayo magnanakaw, huwag na kayo magnakaw. Kasi wala nang palataya na kayo. Dati kayo sumasinungaling, huwag na kayo magsinungaling. Mananampalataya na kayo, nasa ilaw na kayo eh. Dati kayo sumasamba sa Diyos-Diyusan, nakilala niyo yung tunay na Diyos, yung Espiritu. Huwag na kayo sasamba ulit. Yun ang ibig sabihin po, no? Amen po? Para makamtan mo yung tunay na kapayapaan. Hindi ka magkakaroon ng tunay na kapayapaan kung babalik-balikan mo yung old nature mo. Yung dati nating kasalanan, dating kinagawian, hindi obra. Wala ka talaga nakakapayapaan, kaguluhan ang darating sa iyo. Kaya sabi ng Lord the Lord is my shepherd. What? He is my own shepherd. Ano na nangusap ng Lord The Lord is my shepherd, I shall lack nothing, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. Ibig sabihin, pinahihimlay niya ako sa yung grass, the green grass of home. Diba? Nagkakanin niya sila tangyos. Diba? Pinahihimlay ka. Ibig sabihin, tate, wala kang grass, puro tuyo. Wala si Lord sa'yo, dry. Kaya sabi niya, He leaded me beside the still waters. Ibig sabihin, sagana ka na. Kahit na walang-wala ka, sagana ka sa kagalakan, sagana ka sa kapayapaan. Bakit? Because He is my shepherd. Pumunta na bumaba na, pumasok na sa atin He leads me in paths of righteousness. O tinala niya ako saan? Sa tungo ng katwiran ng Diyos. He leaded me beside the still waters. He restores my soul. Pero, nandiyan na yan. Alam niyo, Psalms 23, dapat kabisado niyo.
He restoreth my soul. Diba? Yet do I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for the Lord with me. Kaya kung may sakit ka, shadow lang yan. Pag siya shepherd mo, pag nahihirapan ka sa buhay, shadow lang yan. Ay, ano ba ang anino? What is shadow? Di ba sumusunod sa'yo? Nung bata ako, natatakot ako sa sarili ko. Bakit? Eh pagkagabi po, kita-kita ko yung anino ko, iba kasi yung walang ilaw eh. Saan yun, lalo na yung sa, wala pa kami mirang, wala pa yung ilaw doon sa amin eh. Nagkaroon lang ng ilaw sa barangay namin noong mga 1980s eh. Kaya yung shadow, takot ako, sunod ng sunod yung shadow ko noong 18. Siyempre, pag bata ka, wala ka pa namang ano eh. Kahit anong gawin ko, sa kasunod dito, wala namang nagsabi sa akin kung ano yun. Kaya nga pag shepherd mo si Lord, eh, di ba? Shadow, and I will fear no evil. O, hindi ka matatakot sa kasamaan, sakit, kahirapan, pandemya, hindi ka matatakot. Because the Lord is with me. The Lord is with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Sino magkukumport daw sa atin? Yung rod and staff. You know what's the rod of the Lord? And his staff. Diba? Yung Word of God at saka yung Holy Spirit, yun ang nagkukomfort sa atin. Surely goodness and follow me all the days of my life. Pero habang nabubuhay ka, ano susunod sa iyo? Goodness, kabutihan, at kahabagan will follow you all the days of your life. Habang ikaw ay nabubuhay, sumusunod sa iyo yan. Bakit? Itaglay-taglay mo yung shepherd na sa puso mo, na sa buhay. Kaya kahit nagutom ka, masaya ka. Hindi ka kano nagre-reklamo. Maramdaman mo lang yung talap ng sikmura mo. Pinagpapasting ka ng Diyos. Kaya sa January 2, 2021, may fasting tayo. Pagkatapos pa lang ng New Year, kahit pinapusog na tayo. 20 pa lang tayo, tapos wala pa 24, busog na tayo. 27, busog na naman tayo. January 1, busog na naman tayo. Kaya January 2, susubukan tayo ng Lord kung magpapasting tayo. Sino makakarating dito sa fasting sa January 2? Masalubungan natin ng 2021 ang Lord na masibawang fasting. Ay, matutuwa mo siya. Magbaon na kayo ng 2021. And everybody say amen. Bakit? Eh, yung katalinuhan at kagalakan nandiyan. Sabi ng Lord, peace I live with you, 14:27. Ito ang iwan niya. Eh kasi, nakuha mo na yung tunay na kapayapaan. Peace I live with you. My peace I give it to you. Not that's the word that gives. Kasi may bigay ng kapayapaan itong mundo na to eh. Meron. Punta na tayo sa Shumart mamaya, may kapayapaan na tayo, di ba? Punta na tayo doon. Mawala problema mo eh. Kada 20 pesos lang ang pera mo. Huwag ka na makatisot na nagano ah. Ay, papayarin, habang niya mag-ingat-ingat ka lang. Pagka nag-wito-wito shopping naman tayo, huwag pahalatalo lang ka. Ang Lord lang nakakalantaw, basta gawin mo masaya buhay mo. Bari mag-girlfriend ka, wala talagang dumating. Mamasahe lang. Wala kang bibigay sa kanya. O di, ano na kayo? Kaya ano ba naman, umupo kayo doon ng... Saan pa dito sa lahat? Diba? Makakalimutan mo, pansamantalang kapayapaan. Ang tunay na kapayapaan, yung binibigay ng Diyos. Yung si Kristo lang. Why? Let not your heart be troubled, neither huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Huwag kayong mag-alala. Kahit wala kayong ganong hagda, makakaraos kayo, mayroon gagamitin ng Lord na magpadala sa iyo ng Lord ng iba't ibang klase ng pagkain. Kaya wala lang, may putong kalasyaw dyan, may bibig ka dyan, may suman dyan, isang klase lang for minatalis. Pero pasalawatan pa Diyos. Kahit hindi ka nakakain ka na matalis. Kasi sinto kung ka na Lord, kurik na matod pa talaga. Meron pa kasama yan, soft drink. Kung
hindi masiwasan mo. Oh, hindi na lang ng Lord kung marunong ka magpasalamat. Kaya kailan matalino ka eh. Nandito tayo. Alam niyo mga kapatid, hindi sa pag-ano, yung buhay natin, enjoy na lang natin. Enjoy natin. Pag may kapalapan ko, kasama mo si Kristo, ma-enjoy mo ang buhay mo. Kahit na tama lang yung dumarating sa'yo. Kahit ano yung nasa kapaligiran mo, ma-enjoy mo talaga. Oh. These days I have spoken to you. When you have peace in this world, you will have tribulation. Lakasan nyo, be of good cheer. I have overcome the world. You know why the Lord Jesus Christ offers His own peace? Isaiah chapter 9, verse 6 and 7. Because He was the Prince of Peace. Gusto niya na payapa ang tao na nilipad. Kaya sabi niya, peace have no end. Sa verse 7, walang hanggan ang kapayapaan na ibibigay ko sa inyo. Hallelujah, praise the Lord. Walang hanggan ang kapayapaan. Anong oras na, Pastora? Eksakto. Eksakto. Hindi ka dyan naman sa akin, mga 11. Tama na. Okay? Kaya huwag kayong mag-alala kasi mamaya pa tayo. Kako, ganda naman yung schedule na binigay ni Pastora ng alas 4. Kaya kako, kung magre-reklamo yung iba dito, tatasangkila dito yung iba. Kasi pagkatapos ang kailan, wala na. Hindi, meron pa tayong presentation. Siyempre, yun natin eh. Kapayapaan pa naman, good will to all men. Tapos, parang fellowship lang ng every verse natin. Di ba ngayon? Di ba ngayon? Kasi, buong video, papalabas natin sa social media. Ayaw mo silang magsawa sa atin. Amen? Edit lang yan. Kasi, napanood natin kanina, mataga San Carlos yung nag-perform. Ayaw, pati exchange, pati talunan natin mamaya. Huwag mong picture na itong talunan natin, baka mamaya, hindi talaga picture mo, okay na picture. Kasi baka mamaya, mas maano tayo, mag-protocol tayo. Amen? Kaya lagi kong nag-press, ito lang yung pinaka-ano sa akin. Pero may pumapalakpak, maraming pumapalakpak. Gusto nila tayo makita kung meron tayong Hindi ko talaga pinapakita kasi pinapagod ko muna eh. Ikat nyo yan, baka mamaya, di ba? Nandiyan pa ba kayo? Pero sa totoo, hindi ko nararamdaman ng may virus. Kayo nararamdaman nyo ba? Pag iinom po kayo, may virus na ba? Pag sinipong kayo, may virus na? Pag kayo may nilanat, may virus na ba? Hindi ganun. Kasi sa Lord tayo eh. Ang kailangan natin, viral. Ano yung viral na gusto ko sabihin? Yung good tidings. Yung good news. Yun yung ipapagalita natin sa iba. Na mayroon tayong tunay na kapayapaan. Anong galit tayo Kristo? Yun yung tunay na Pasko. Araw-araw ay Pasko. Sabi ng Chinese, araw-araw ay Pasko. Araw-araw. Swerte. Pagdating ng Chinese New Year, lalong swerte. Amen? Pero mga mananampalataya, swerte tayo. Amen? Oo. Kaya nga, ang sabi nga pag-iitap ako. Meron lang akong isang kwento. Ay, kung napanood nyo lang yung natapos nyo lang yung matatawa kayo eh. Kasi kwento ng kapayo yun. Ngayon ito, kwento talaga ito, seryoso to. Alam nyo, mga nagpupuri sa Japan, kwento lang naman ito. Kasi, maano sila sa art, di ba? Siyempre, hallelujah. Siyempre, pupunta ko doon, hallelujah. Ganun ba yun? Kwento ano lang yun. Hindi ako naniniwala doon. Kasi ang highest praises ay hallelujah. Hindi napalitan yung word niya. Kahit anong tingwahe ka. The form of the highest praises, kaya pag nag-hallelujah ka, talagang kakaiba. Yung pagpuri mo, lalo na paggaling sa puso. Kasi ang pagpuri po galing sa puso. Minsan. Yung galing sa puso, di pa nandiyan na sa kisamihan. Kinukuha ng mga kaaway yan. Pag lumalalim na yan, ibig sabihin yung relasyon mo sa Lord palalim na. Pag nag-hallelujah ka.
Talagang damang-daman niya yung pagpuri. Ano yan? Sweet sabor kung tawagin. Kahit pag nag-hallelujah ka ngayon, nandiyan lang si Lord eh. Kaya pag may hirap ka sa buhay, Lord, hallelujah, tulungan mo ako. Sino may tiri sa bahay? Yung tiri sa bahay. Parang walang bahay na may tiris dito. Ano ba naman? Yung balkon. Pare, ang balkon mo nasa first floor. Kasi wala ano. Ay, okay na yun. Basta meron kang, yung makita mo yung, sinagan mo yung, yung kalangitan. Lahat tayo naman siguro mayroon. Ay, Bishop, walang problema sa akin ang kalangitan. Kasi kahit na kain ka ako, tingin ko yung kalangitan kasi tagusan eh. Yung bahay namin kasi puro putas eh. Huwag kang mag-alala. 2021, tatakpan niya ng pool kasi. Kung hindi na papalitan ng Diyos eh. Totoong year. Kalampakan po natin ang ating tayo po natin ngayon.